Yon, so what's up guys? Burger kayo sa akin at ayan, panibagong araw, panibagong buhay. At ayan, nakalabas na ako at magluluto tayo ngayon ng puwet ng manok. Ayan. So ayan, bumili na ako ng pangpakirsang, ayan. Tapos nakabili na rin ako ng ubet ng manok guys. Ayan, sobrang sarap niyan guys. At syempre, ang una natin gagawin ay lilinisan natin yan mga tol. Ayan, para naman malinis talaga na malinis. Akong bahala sa iyo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan. At syempre maglalagay din tayo ng asin kasi para matanggal yung mga killa-killa. Yan. At syempre, kung nagtataka kayo kung bakit ako naglagay ng tubig dyan, syempre ikikilnat ko para matanggal yung manti-mantika kasi mataba kasi ang ubet ng manok. At ayan, sinindihan ko na ang dalikan. Ayan, umaapoy na. Ang mahal kasi ng dalikan ko eh. At ayan, uy, sumilip ang salagubang. At syempre maglalagay tayo ng bawang tsaka seasoning. Yan ilalagay natin dahil gagawin din natin yung soup para walang tapon. Gagawin natin yung nilagay nating tubig kanina. Syempre ikikilnat natin, 'di ba? Yan yung magiging soup natin, guys, para walang tapon. At ayan, maglalagay din tayo ng durog na paminta para umadat yung, alam mo na, yung soup syempre, yung digo ng manok. At syempre, kung isa kang basher, wala akong pakialam sa'yo, umalis ka na dito. At ayan na nga, nakilnat ko na ang ubet ng manok. Ayan, hinango ko na. At syempre, ayan, nilalagay ko na ang mga ingredients guys. Ayan o, nagmamarinate na tayo dyan. Ayan, lagyan natin lahat yan para maging masarap. Sa mga mambabash dyan, kung bakit ganun yung ginawa ko kanina, yung kinilnat ko yung ubet ng manok, wala kang pakialam. Ika nga nila, hindi masamang mag-explore sa food basta walang masayang, 'di ba? Alright. At ayan na nga, sinalang ko na at prinito ka na. Ayan, nakikita nyo naman ang kirsang-kirsang yan guys. Sobrang sarap niyan. At ito na ang second batch. Ayan. Sige Jay, madaliin mo at uminom ka na. Mapapasyat puno ka talaga dito pag ako ang nagluto ng pulutan. At ayan na nga ang last batch guys. Oh, ayan oh. Sige Jay. No sakte nagluto ti pulutan, sigurado madimtom mo agawi doon ta mabarteg ka. So, ayan na nga ang finished product guys. Ayan, putok batok, high blood agad, diretso langit guys. Ngam no madiklang amo no langit iti pag diretso am. Bakit ni satanas demonyo kanto mga men manginom ka pa mamarteg ka na dama amin kanyamon. So shot puno, awisin mo ng barkada mo at magluto kayo ng ganto.